Hello guys! So bibigyan ko lang kayo ng update kung anong nangyayari ngayon dito no sa US. So today is February 15, post Valentine's Day. Tama, Monday no? Monday, February 15. So kaninang umaga, actually kagabi, mga 11 PM, dumating na yung snow dito. So, siguro sa ibang, 8 pa lang. 8 pa lang, pero hindi pa ganun ka. Yeah, so gabi, dumating na yung snow. Siguro sa ibang lugar, normal na yung snow, pero dito, Texas to eh. Texas, and ano tayo, ilang years na tayo dito? 12 years? Ngayon lang kami naka-experience ng ganitong klaseng snow. Talagang ang lamig, masakit sa laman, di ba? Lalo pag humangin. Nanggaling lang kami sa Colorado ng December, pero hindi ganun kalamig. Ibig sabihin, malamig siya, pero hindi ganun siya, sabi ko, masakit sa laman. Tapos, I don't know. Iba yun, hindi ko ma-describe yung lamig eh. Siguro yun yung wind chill. I don't know. Yun yung wind chill factor siguro. Parang magpo-frostbite. Yeah, parang sandali lang, magpo-frostbite ka na eh. Ugubad ka ng gloves. So, nag-drone ako kanina. Nagubad ako ng isang glove sa kamay na sa right hand. Talagang sakit ng kamay ko pagpasok. What else? Ang hirap kasi pindot ng buttons lalo na sa screen pag naka-gloves. Ayun, so kumuha ko ng konting footage ng area namin. Tapos, buti na lang kami, meron kaming proper gear for snow. Nanggaling lang kami ng Colorado ng December. So nakapaglakad-lakad pa kami kanina, nakapaglaro pa kami sa snow. Pati yung mga aso tuwan-tuwa eh. First time nila maka-experience ng snow, yung mga aso namin. So nakakatawa no, nung unang labas niya yung si Terry, yung pitbull eh. Pag sungaw ng ulo niya, tumigil siya eh. Kasi may doggy door na akong ginawa, di ba? Kita nyo, ginawa ko yun ng video. So, pag sungaw niya, napatigil siya. Usually, takbo siya sa labas para umihi eh. Or whatever. Tumigil siya. Kaya first time niya makita ng snow, no? Na gano'n siguro, lamig, tapos yung texture. Pero nung nasanay sila, takbo-takbo na. Okay, so, yun ang ginawa namin. And, ano pa ginawa ko kanina, Lynn? Kasaboy ka ng... Oo, nag-testing ako ng ano. Hindi ko alam paano nangyayari sa physics eh. Nag-boil kami ng water, hinagis kong gano'n sa ere. Nag-turn siya sa sa steam. Paano nangyari yun eh? Sobrang init, tapos sobrang lamig. Diba? So, I don't know. They cancel each other out, I think. So, gano'n. So, gagawa ko, separate uploads na gagawin ko doon. Tapos ano pa? Ano pa ginawa ko? Inayos ko yung generator. Tuwan-tuwa ako. Kasi gumana yung generator. First time binili ko yata yun 10 years ago. Nung 2012 ko yung binili actually. 9 years ago. 9 years na ba? Yeah. 2012. 2012 ko binili yung generator eh. Part of my preps and then camping gear. So, ang nangyari dyan. So, napaka-importante nito pag meron kayong preps or mga gear, importante i-test nyo muna yung gear nyo bago dumating yung time na kailanganin nyo. So, ano ibig sabihin nun? Nung nag-camping kami, sabi ko, sige, gamitin natin tong summer yun eh. Tinest ko na yung generator. Gumawa ko ng video. Check nyo na lang sa playlist ko ng mga gear. Tinesting ko yung generator, tumatakbo siya. Kaya niyang paandarin yung AC na 5,000 BTU. 5,000 BTU nga ba? Ayan. So yun, napandar niya. So ang pagkakamali ko, hindi ko din-drain yung gas. So in-store ko lang, sabi ko okay, yan. Dinagay ko lang sa garahe. After 2 years, ginamit namin, nag-camping kami. Sobrang init, summer. Sabi ko, tuwan-tuwa ako, wow, may aircon tayo. Hindi gumana yung generator. So doon ko nalaman na pag i-store mo pala yan, dapat i-drain mo yung gas kasi yung stale gas, yung lumang gas, nagka-clog dun sa karburador niya. So yun ang nangyari, natulog kami nun, sobrang init, pero yun, nakaraos naman. Pero I learned my lesson, so sabi ko, sige, ayusin ko yung karburador. Nung inayos ko, hindi ko maibalik yung karburador kasi ibig sabihin, nagli-leak siya. Ang ginawa ko, nakita ko ng part sa eBay, $15 lang yata yung buong karburador na. So bumili ako. And then hindi ko pa rin siya kinabit, nandyan lang siya. Tapos buti na lang, nakita ko yan ng isang araw. So kanina, kinabit ko and I am really glad na gumana. Kasi yung kaibigan ko,
kinontak ako kanina na nasa ibang lugar, no? Sabi niya, "Uy, paano yung generator ko ayaw gumana?" Sabi ko, "Pre, ganito ang nangyari sa akin." So, talaga napaka-importante na bago dumating yung time na kakailanganin nyo, i-test nyo yung gear, make it ready. Survival ready siguro. Ibig sabihin, pag life and death, dapat gagana siya. Kasi ngayon, pwede kang mamatay ngayon, sobrang lamig, di ba? Sobrang lamig. Kanina? 15 degrees Fahrenheit. Tapos ngayong gabi daw, magiging 10 degrees. Ang lamig na, wala pang kuryente. Ayun pa pala, wala kaming kuryente. Nawalan kami ng kuryente kagabi pa. Last night. So pagising namin, walang heater ang buong bahay, sobrang lamig. Nag-survive kami. Kasi nga, sanay kami sa outdoors. Ginagamit namin ngayon yung mga camping gear namin. Kaya may ilaw kami, may generator, may mga debaterya. Tapos, na part ng camping gear ko and preps, bumili rin ako ng mga rechargeable and na-recharge ko na yung mga rechargeable batteries. Tapos ng isang araw, nabili din ako sakto ng mga batteries, AA at AAA. May heater tayo. Ayun, so ngayon, mas magsusurvive kami, mas komportable kami ngayon kasi may heater kami. Kasi gumagana yung generator sa labas. But paano yung walang... Ayun nga eh. So, naisip ko ngayon, kanina ko pa ako naisip, sabi ko pa, paano yung mga hindi nag-preps or wala talagang preps or hindi talaga nagpe-prep. Kawawa talaga sila kasi yung ibang mga kakilala namin, ultimo pag-charge ng phone, wala silang pang-charge ng phone. Kanina pa pala, nag-setup ako ng yung solar generator ko. Sinetup ko kanina. Sabihin, naglagay ako ng solar panel sa labas, yung battery pack ko dito, ang tawag nila doon is solar generator, charge dito sa loob. And then, habang may power kami kanina, chinarge namin mga cellphones namin, pati mga, yung video equipment ko, chinarge ko. So, wala kaming problema. Wala kaming problema talaga. Sa ilaw in terms of, yung pagluluto ng gabi na, wala kaming problema. Ngayon, yung heater, kailangan ng buti na lang may tubig. May heater yung tubig. Yeah, buti na lang may tubig kasi meron kami mga kaibigan na wala rin power, wala pang tubig. Okay, so sabi ko naman sa asawa ko, meron naman tayo dyan mga jug, mga gallons of mineral water eh. So, ang importante yung pang-inom. Okay, so kanina nag-ipon na ako ng tubig, siguro 2 balde lang, pang-flash. Sabi kasi nung power company, tomorrow may ilaw na daw ng hapon after lunch. So, hopefully. So, nakakatakot lang pag tumagal pa yung ganitong sitwasyon ako. Talagang pwedeng may masama talaga. May mangyari masama, yung mga kakilala pa lang namin nagkakaproblema na eh. Meron kaibigan yung miss ko, kilala misis ko. May anak na baby, tapos may lagnat, walang heater ang bahay. So, nag-stay daw sila sa kotse. So, para may heater. So, hindi naman unlimited yung gas mo, tapos hindi ka naman komportable kung nasa kotse ka palagi. Paano pala yun? Wala nang sarado ngayong mga gas stations. Sarado pa pala ang gas stations. Buti hindi ako lumabas. Kanina nagpaplano ako, sabi ko sa miss ko, bibili ba ako ng gas? Sabi, sige, bumili ka na. Kaso pagpunta ko sa garahe, meron pala akong stock na 2 container ng gas pa. Madami pa. Sabi ko, wag na muna lumabas. And then may group message yung mga kaibigan namin na camping group. Sabi, stay off the roads kasi daming aksidente raw ngayon sa kalye. Tapos yung mga gas station sarado dahil walang power. So, okay, sabi ko sakto, hindi ako lumabas. Meron kami kaibigan, si Ken. May generator, walang gas. Yung isa, may generator, ayaw mandar. Yung isa naman, may generator, may gas, ayaw naman umandar ng generator niya. Kasi hindi niya in-store properly. Okay, so yan ang sinasabi ko, dapat survival ready yung mga gear nyo. Simpleng battery pa lang, dapat palagi naka-charge. May tumatawag pa. Cut mo na. Okay, so balik tayo, So, yun nga, may mga kakilala kami na hindi naghanda, hindi handa talaga sa nangyari. So, ultimo yung pag-charge ng cellphone nila, wala silang pang-charge. Ibig sabihin, nag-charge sila, kailangan pa lang pumunta sa kotse nila para mag-charge lang ng cellphone. Okay, so, may problema yon kasi gumagamit ka ng gasolina and then sarado yung mga gasolinahan. Lalabas sana ako kanina para bumili ng extra gas. Kaso nakita ko meron pa akong 2 container ng gas. And buti na lang, sabi ng kaibigan namin,
na lumabas kanina, wag daw kami lumabas kasi ang dami raw aksidente sa kalye, and yung mga gas stations is sarado naman daw dahil walang power. So ngayon, 9 o'clock na, wala pa rin kuryente dito. Tumawag kami sa power company, tomorrow pa daw ng hapon, after lunch, magkakaroon ng power. So, I don't know, pero kung kami, wala kaming problema, makaka-survive kami. Ang iniisip ko lang yung mga iba na walang ganitong klaseng gamit, kung anong meron. Meron kami. Ayan, may heater kami. Tapos yan, may mga ilaw. Ito nga, may maliwanag. What else? Ano pa ginawa ko kanina? Yung solar panels. Okay, so yung sa solar panel, gagawa ko na rin separate video yun. Kasi kinumbine ko yung dalawang panels, may extra panel ako. And what else? Oh, in terms of sa mga gear, tuwan-tuwa ako kanina, no? Kasi sabi ko, wow, finally, gumana yung generator doon sa time na kailangan ko siya. Yun ang nakakatuwa doon eh. And matagal ko na siyang binili. Sabi ko, magti 10 years ko nang binili yung generator. Ngayon ko lang talaga siya nagamit. Imagine mo. Pero nung binili ko naman siya nung sale. So, mura lang siya binili. Actually, mura lang siya nung binili ko. Parang bili ko sa kanya, $130 lang, $140 eh. Ngayon, wala ka na mabibiling ganong generator. Nasa 200 plus na. Okay, so, sample din, goggles. Binili ko to, ganun din, 10 years ago, $25 lang. Pero ang laking tulong nito kanina, naglalakad kami. Ayaw pa mag-goggles ng misis ko kanina eh. So, naka-ski goggles ako. Ang laking ginhawa kasi pag yung hangin, sa mukha mo, ako wala akong problema kasi meron akong ito, dual purpose gator ang tawag nila. Pwede na rin siyang face mask. Yan, face mask. Diba? Tapos nakaganyan pa ako. So, walang problema sa lamig. Sabi ng miss ko, ba't ka nagsusot ng brief sa ulo? Sabi ko, hindi yan. Kasi diba, majority daw ng body heat mo, nawawala sa head. So, dapat palaging may cover ang head mo pag malamig. Okay? So, sabi ko nga, kung sa ibang lugar, karaniwan lang yung ganito kang lamig. Dito sa Texas, wow, first time namin na-experience in 12 years. Okay? And then, nakarating na din kami sa ibang malalamig na lugar. Pero hindi ganito kalamig. Okay? So, kawawa yung mga hindi naghanda. Sabi ko, paano yung mga yung mga hobo, mga nasa kalye. So, ganyan talaga. Pati nga yung kaibigan namin na si Harry, di ba, nagba-van life eh. Nag-check-in sila sa motel kasi sobrang lamig. I don't know kung kaya rin ng insulation. So, plano ko nga mag-camping today eh. Kahapon dapat umalis ako eh. Buti hindi ako tumuloy kasi sobrang lamig. I don't know kung kaya ng insulation ng kotse. Pero, separate video na yun. Pinrepare ko rin yung expedition for the cold weather. Naglagay ako ng mga insulation. Anyway, so what else? Sabi i-address ko lang, sabi nung comment nung katrabaho ng misis ko, nung nalaman na may generator kami, wow, social, mayaman daw. No, yung mga small things na binibili ko, hindi naman kamahalan. Example, ito, binili ko lang to 10 years ago din, di ba? $20, $25. Ilang beses na natin nagamit, napaka... Ha? Yung bago ngayon, 15. Ito last 10 years ago pa to, pero as long as you know how to keep your stuff, ilang beses na natin nagamit, and then ngayon, nagamit ko na naman, emergency. Tapos pati mga simpleng pang head cover lang, di ba? Ito, 5 years na to nagamit, baryan-baryan lang din to, pero ang laking tulong din. Di ba? Mga ganung bagay lang. And then hindi ka bibili ng generator dahil mayaman ka. Bumili ka lang ng mumurahing generator or pag may sale. Ganun ginawa ko eh. Hindi mo rin kailangan bumili ng branded. Ang mahal na generator is Honda. Honda is around $1,000. Yung binili kong generator, $130 lang yun, $140. So, barya lang yun. So, yun nga lang, kailangan mo siyang i-store na maayos.
And then, make sure na pag kailangan mo siya, gagana. And then, doon ako na to, wow, gumana. So, at least, komportable kami ngayong gabi kasi may heater kami tsaka ilaw. Okay, so, ano pang backups namin? Ito, fireplace. Nag-set up kami dito. Dito kami matutulog sa baba. Nag-set up ako ng, bed, ng cot. Ginagamit namin to sa camping. Miss ko. Ito yung fireplace namin. Fireplace namin, sobrang linis. Never namin ginamit yan. Sabi ko nga, pag binenta natin itong bahay na to, swerte nung kasunod na mayari. Kasi never namin ginamit. Pero, hindi ko na, nagulat ako, nag-comment yung sa group chat namin. Sabi, fireplace na ginagamit. Sabi ko, nga pala, may fireplace pala tayo. Hindi natin ginagamit. Gas yan gas fireplace. So, wala kaming ceramic logs. Na yung parang yung kahoy na naka-design para yan yung ng apoy. Wala akong ceramic logs. Ang ginawa ko, nilagay ko yung mga steel targets ko dyan na AR500. Yan yung mga binabaril ko. So, in terms of metallurgy, di ba? So, makakatulong yan sa annealing process. I know hardened na siya. Pero ang kailangan ko kasi, yung pwede kong sunugin na hindi masisira, tapos magra-radiate lang ng heat. So, sabi ko, okay, yan na siguro. AR500 targets. Pero, since gumana yung generator, hindi na namin to ginagamit. Okay, so, what else? Yun yan. So, naka-charge kami lahat. Nakaluto kami ng in terms of tubig, pag bukas wala pang power, dadagdagan ko yung ipon namin tubig. Pero anyway, ang daming snow sa labas, pwede naming lutuin yan. Ibig sabihin, painitin para just in case kailangan namin ng tubig. Pero marami kaming bottled water. And in terms of propane, meron kaming 2 propane tanks. Yung ginagamit namin sa pang-barbecue. Tapos meron akong backup sa garahe. So that's it. Siguro i-emphasize ko lang talaga meron kami makakilala pa rin na they're not into prepping, no? So ano nangyayari, they're expecting na pag may ganitong calamity, bukas ang Walmart, bukas ang Fiesta, bukas ang grocery. Ang problema, katulad ngayon, hindi ko alam kung bukas kasi hindi nga makadaan sa kalsada Di ba? Lalo-lalo na kung wala kang 4x4 na sasakyan. Hirap ka kung sedan lang. So, it will not be open for you all the time. Yung kuhaan ng supply. So, better prepare. Di ba? Mahirap yung pag nandyan na sa meron kami kakilala, yun nga, matagal na nagka-camping pero ultimo pan-charge ng cellphone, wala siya. Okay? Kailangan niya pa mag-charge sa kotse. Ngayon, pag naubusan ka ng gas sa kotse, paano ka na? Kasi sarado yung gas stations. So, that's it. Siguro, i-update ko muna. May mahaba na tong video na to. Hopefully, gumanda na yung sitwasyon dito sa lugar namin, sa US, no? And, by the way, pagising pala namin kanina, insert ko lang, pagising namin kanina, no? Wala kaming power, di ba? Walang power. Wala rin signal ng cellphone. Walang signal ng cellphones, tapos walang internet. So sabi ko, ano nangyayari sa mundo? Di ang ginawa, sabi ko, baka na to, ito na yung SHTF, Armageddon, or what, kung nila, no? Term nila. Kung hindi natin alam kung ano nangyayari outside. Di ba? So, ang ginawa ko, kinuha ko yung Baofeng ko, inopen ko siya, meron siyang feature na pwede kang makinig ng FM radio. Sabi ko, meron naman palang radio, so it means walang nangyayaring something na kakaiba, na masama. And then, kinontak ko yung kaibigan ko, alam ko ECE siya Sabi niya, down yung system. Nagtataka talaga ako, paano magiging down ng internet? Diba? Paano madadown ng internet? So, isa pa nga dyan yung modem namin, pinlog ko sa power bank ko, nagkaroon siya power, pero wala pa rin siya makuha ng internet. So, it means, yung system talaga may problema. So, ang sabi ng kaibigan ko na ECE, yung cellphone natin gumagana, yung text and call, choppy-choppy pa, pero at least gumagana. Pero data hindi gagana kasi pina-prioritize yung load. Kasi daw, mas madaming demand ngayon ng I don't know, kasi yun nga, sa system, ganun na nangyari.
So, walang Facebook, walang Google, walang internet, walang YouTube. As compared dati, nag-Hurricane Harvey, nakakapag-YouTube pa kami, nanood pa kami ng kung ano-ano sa TV. Ngayon, wala. Talagang wala. Basic. Power. Wala. Yung iba nga, tubig, wala. So, that's it. Emphasize ko lang, no? Be prepared. Always. And wag yung intayin na kailangan nyo na. Saka pa lang kayo magkanda kumahog. So, that's it, guys. So, hopefully, nag-enjoy kayo sa video na to. Thumbs up naman yan. Thanks for watching.